nasabot sa kuan sprocket sa ihang kuan kadina o dili gid ay ali ba design sa gyud niya dagkog ligid marag wala sa yabay yung mga bay nga naka 16 15 16 34 na sprocket nya na yangkas pag wala saya 8 holes naman ko yung injector na marag repod kayo siya maalanganin mulayat mulayat mulaya baliwala saya ha 1634 back right padakaan mong injector naka 8 holes sa mong good ta sa 6 holes siguro mga bay murag ataw to siya yung testingan man ato sa top speed pag sa 8 holes so try din natin yung 10 holes mga bay na injector bili rin tayo ng 10 holes mumurahin lang to ng mga injector mga bay yung binili natin na 8 holes nasa 300 plus lang to may 10 holes din doon na pang 160cc na siya mga bay per 10 holes 160cc yung description niya ito 8 holes na 150cc so yun ang susubukan natin 10 holes na pang 160cc so, smooth na smooth yung makina mga bay power chill lang maganda yung performance yawa na yung box yaha ginangapataban dili bira yun mga bay para malalaman mo talaga na may power oh believe ako sa sit up natin kahit 1634 may angkas parang baliwala lang sa kanya oh pag magka-clutch siguro to mga bay mas grabe pang arangkada nito ba pag magka-clutch to so napagplanuhan natin yung clutch nito mga bay mga plano pa tayo na diskarte nito kasi yung brake natin nandito sa harapan is mas gusto ko to na ganitong design na walang clutch para hindi hassle pero son
soon lang, para baka magbago din ang isip natin. So ay awira agad. Grabe ka power eh. Grabe. Subukan natin yung third gear nito mga bay, na may angkas tayo kung kaya ba rin niya mag 100. Subukan lang natin. May angkas tayo. Subukan natin ha. Subukan lang. Subukan natin ha. Parang kaya mga bay. Yung asawa ko nangungurit. Parang hindi na niya mapipigilan, kasi mapifeel na niya yung lakas mga bay. Hindi pa tayo nag fourth gear eh. Oh. Buang gitong tawhana mo tabok no hinoon nga musugat.